And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Napamahal ako kay Vice Mayor. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga taga-subaybay ng programa mo. Itago mo ako sa pangalang Jillian, 25 years old. At ito ang aking secret file. Gusto ko sanang i-confess na na-in-love ako sa Vice Mayor ng bayan namin. Kahit siya ay may asawa na at kalahati ang agwat ng edad niya sa akin. Yes, ang Vice Mayor namin mismo. Sa kanya ako na-in-love. July 2024. Noong batiin niya ako sa Facebook account ko. Dahil birthday ko noon. At naisip ko na baka ganun lang talaga si Vice Mayor sa lahat ng constituents niya. Dahil nga mataas ang katungkulan niya sa lugar namin. Kaya nag-reply ako ng thank you. Pero hindi ko naman alam na yun pala. Doon pala mag-uumpisa ang lahat-lahat sa pagitan namin. Pagkatapos ng isang buwan, nag-post ako ng story sa account ko. Nung time na yon, problemado ako. Aba, bigla kong nakita na may reply si Vice Mayor sa story ko. Sabi niya ron, problema lang yan. Ngumiti ka lang. Sayang naman ang ganda mo kung sad ka lang palagi. Siyempre, nasyak ako nung mabasa ko yun. Dahil hindi ko naman inaasahan na makakatanggap ako ng ganong klaseng mensahe mula mismo kay Vice Mayor. Ordinaryong tao lang ako eh. Sino ba naman ako sa kanya, diba?
napasabi na lang ako sa kanya ng, ay, hehehe, wala naman po talagang ganda. By the way, thank you po. And then nag-reply siya uli. Kung pangit ka, edi wala nang maganda sa mundo. Alam mo, DJ Rocky, natawa na lang ako sa sagot niya. Tapos, hinayaan ko na lang. Hindi ko na yun sinagot. Hindi na ako nag-reply. Alam ko naman busy yung tao. Naisip ko, hindi na siguro siya ulit magsa-chat sa akin. Pero nagkamali ako. Kasi, nag-message uli si Vice Mayor. Tinanong niya ako. Sabi niya, "Tagasan ka pala? Gusto kitang tulungan." That time kasi, DJ Rocky, kailangan ko talaga ng pera. Kaso, tumanggi ako sa alok niya. Pero sumagot siya sa akin. Sabi niya, wala naman daw siyang hinihingi na kahit anong kapalit sa tulong na ibibigay niya sa akin. Parang ang bait ko raw kasi, dagdag pa niya. At ayun na. Nagtuloy-tuloy na ang pag-uusap namin. Pero sinabi ko talaga sa sarili ko na hanggang doon lang yun. Kasi unang-una, para ko na siyang tatay. At isa pa, may asawa na siya. Kaya umpisa pa lang, alam kong hanggang doon lang dapat ang lahat. Mabait naman siya. At sa edad niyang 50 plus, masarap siyang kausap. Nakikipagsabayan pa nga siya sa akin sa mga usapan namin. Actually, DJ Rocky, lumaki akong hindi close sa ama. Malayo ang loob ko sa tatay ko. Kaya noong makilala ko si Vice Mayor, or VM na lang, for short. Parang sa kanya ko naramdaman yung pagmamahal na matagal ko nang hinahanap sa isang ama. Alam mo, ang bilis lang lumipas ng mga araw. Isang buwan na rin kaming magkausap ni Vice Mayor. At busy nga siyang tao, pero palagi siyang may oras sa akin. Halos araw-araw. And then isang gabi, sabi niya sa akin, never pa raw niya nagawang lokohin ang asawa niya. Baka raw, ngayon pa lang niya magawa. Dahil daw sa akin. Sa gulat ko, wala akong ibang nasabi sa kanya kundi tumawa na lang ako. Dagdag pa ni VM, sabi niya, sorry ha, unang kita ko pa lang kasi sa picture mo. Iba ang dating mo. Ang gaan agad ang loob ko sa'yo. Hindi ko maitatanggi, DJ Rocky, na that time, sobrang nagtatalo ang puso at isip ko. Dahil aaminin ko, unti-unti na akong napapamahal sa kanya. So to make the long story short, naging kami na ni Vice Mayor. Sobrang saya raw niya nung maging kami. At kinabukasan, pagkatapos ko siyang sagutin, hiningi niya ang GCash number ko. Dahil siya na raw ang bahala sa allowance ko. Ayoko sana pero pinipilit niya ako. Kaya binigay ko. At mula nun, regular na niya akong pinapadalhan. After 1 week, niyaya niya akong makipagkita sa kanya. Sakto naman, papunta ako ng isang mall. Kaya siya na ang nagatid sa akin doon. Nagbigay pa nga siya ng pang-shopping at pang-grocery ko raw. At noong pababa na ako ng sasakyan niya,
Nagulat ako nang bigla niya akong halikan. DJ Rocky, hindi na ako nun nakagalaw. Hindi na rin ako nakapagpigil. Pero mabilis akong lumayo pagkatapos nun para hindi na ako masundan at baka ano pang mangyari. Nakakaramdam na ako ng takot sa realidad noon na para bang ang bigat at ang dilim ng pinapasok kong mundo. Kaya nag-message ako kay VM. Sabi ko, mas maganda po siguro itigil na natin to. May asawa po kayo. May anak. Ayoko naman pong maging homewrecker. Pero ayaw niyang pumayag. Tumawag agad siya. Naglambing agad sa akin. Sabi niya, tambak daw ang mga gawain niya sa opisina. At isasantabi raw muna niya yung issue ko habang alam niyang hindi pa raw kami okay. Mabilis lang na lumipas sa mga araw at hindi ko na napagilan. Hindi na ako nakahindi. Minahal ko siya hindi dahil sa may naibibigay siya sa akin, kundi dahil sa actions na ginagawa niya para sa akin. Isang beses may nangyaring hindi maganda sa bahay namin. Kaya minabuti ko munang umalis. Bandang gabi na yon, mga 8:00 na. Sobrang nag-aalala si VM sa akin. Sabi niya, kumuha raw ako ng apartment na matutulugan ko. Siya na raw ang bahala sa lahat. Pero hindi ako pumayag. Sabi ko ayoko. Kasi ayokong isipin niyang yun lang ang habol ko sa kanya. Pero DJ Rocky, mapilit si Vice Mayor. Nung mismong gabing yun, sabi niya magkita raw kami. Binigay niya ang lugar kung saan at doon kami nagkita. At hindi ko akalain ang mga sumunod na ganap noong magkita kami ron ni Vice Mayor. May nangyari sa amin noong gabing yun. Oo, DJ Rocky. Hindi na nagkapigilan. That time, sabi ko sa kanya, baka naman pagkatapos nito, iwan mo na lang ako bigla. Sabi naman niya, hindi raw. Kaya nagtiwala ako. Pero totoo pala talaga yung sinabi ko sa kanya. Kasi pagkatapos noon, lagi na siyang busy. Yung dati na hindi siya mapakali kapag hindi kami nakakapag-usap, ngayon okay na lang sa kanya. Malamig na siya simula noon. Lagi na lang niyang sinasabi na busy raw siya kasi malapit na ang eleksyon sa paparating na buwan ng Mayo. Kaya inintindi ko siya, DJ Rocky. Pinaramdam ko pa rin sa kanya na mahal ko siya, na mahalaga siya sa akin. Minsan, sinisin lang niya ang messages ko. Pero hindi naman niya ako nire-replyan. Ang sakit. Nakakapagod din. Halos araw-araw akong umiiyak dahil doon. Paano ba naman kasi? Sinanay niya ako na palagi kami magkausap tapos bigla-bigla siyang magbabago. Then, nag-message siya. Sweet ulit. Yun pala, gusto niyang magkita kami uli. Pumayag ako. December 31, 2024. May naganap sa amin uli. Niyakap ko siya noon ng mahigpit. Tiningnan ko ng maigi ang mukha niya. Dahil alam ko at ramdam ko na yun na ang huling beses naming magkikitang dalawa. At pagkahatid niya sa akin, nag-message siya. Luluwas daw sila ng Maynila at pupunta sa anak nila. Doon na sila mag-New Year. 2 araw ang lumipas, wala na siyang paramdam sa akin. Kaya ako na mismo ang unang nag-message sa kanya. Sabi ko, ayaw mo na ba sa akin?
Sumagot siya. Busy lang daw siya. Sagot ko, hindi ka naman dati ganyan. Then sabi niya, sorry kung nasasaktan kita. Deserve mong makahanap ng lalaki na mamahalin ka ng tunay at totoo. Sorry talaga. Mukhang hindi ako yun. DJ Rocky, ang sakit. Ang sakit marinig yun mula mismo sa kanya. Sa taong minahal ko. Para akong sinaksak ng kutsilyo that time. Para akong binabalatan ng buhay. Iyak lang ako ng iyak. Habang iniisip ko ang lahat ng mga pinangako niya sa akin nung umpisa pa lang. Iingatan kita, ganda. Ganda kasi yung binigay niyang nickname sa akin. Ganda, mahal kita. Hindi ako mawawala sa'yo. Hindi mangyayari yung iniisip mo na iiwan kita. DJ Rocky, yan ang mga salitang sinabi niya sa akin noon. At lahat yun, hindi nagkatotoo. Para akong sinampal ng katotohanan. Nung mapagtanto kong kasinungalingan lang lahat ng yun. Kaya nung gabing yun mismo, uminom ako ng uminom. At dahil sa sobrang pait sa kalooban ko, nag-attempt akong tapusin na ang lahat. DJ Rocky, oo. Sinubukan ko. Noong gabing yun, na-ospital ako. Tapos nakita ni VM yung story ko. Nag-sorry siya. Nagbigay ng pera pambayad ko sa ospital. Pagkatapos nun, biglang wala na. Wala na siyang message. Wala na siyang paramdam. Chinat ko siya. Sabi ko, mahal na mahal pa rin kita kahit ang sakit-sakit na. Yun ang huli kong message sa kanya. Magdadalawang linggo na pero hanggang ngayon, hindi niya pa rin binabasa ang huli kong mensahe sa kanya. Ang dami tuloy sumasagi na bakit sa isip ko. Mga bakit? Bakit niya ako iniwan ng biglaan? Bakit hindi niya tinupad yung mga pangako niya sa akin? Bakit kami nagkaganito? At marami pang iba na bakit. Ang sakit pa rin hanggang ngayon. Pero kailangan kong pilitin ang sarili ko na umusad sa araw-araw. At sana nga dumating na yung time na makalimutan ko na rin siya. Para kay VM, alam kong alam mo na nasaktan mo ko. Pero sa kabila ng lahat, ipinagdarasal ko pa rin na manalo ka bilang mayor sa susunod na eleksyon. Salamat ha sa mga panahon na napasaya mo ko. At salamat sa lahat ng mga naitulong mo. Lagit-lagi, andito lang ako. Si Ganda. Susuporta pa rin sa'yo. Kahit nasa malayo. Susuporta sa'yo. Kahit wala ka na sa tabi ko. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Jillian. At ito ang aking secret. Wow.